Bye-bye na. And let your homeboy hit it. This is Vlog ni Glenn. Nagatagtong ko dito over. Mga higala, karon mga hatag tag 16 ka mga sundang. Sungkod. Mga higala, karon mga hatag tag 16 ka mga sungkod og upat ka wheelchairs. Na ako karon diri kauban si Jasper. And then ato ang driver for today si Junjun. Happy birthday boy. Happy birthday Day to you. Happy birthday. Sa kadaghanan. Kasi kada pakuta na. Pila na yung edad? How young are you? I'm running 25. Pag-shoot. Kuya Juan, masanda. See you guys, see ya. First location nato is Pampanga with Kagawa Devon and si Joanne. Oh, dito, St. Joseph Street. Mag-speech ka gawin dito. St. Joseph Street, kadagyanan. Vlog niya wad. Sa may maingon ni mo ron, Wad? Ay, good morning. O karong adlaw, Miyerkules, mag-turn over ta sa mga wheelchair na nag-request sa atua diri sa Barangay Pampanga. Pasalamat ta sa opisina ni Congressman Garcia o ni Javi Campos, Konsehal Javi Campos na nasuportang ginahatag sa atua sa Barangay Pampanga. Dagang salamat. So guys, it turned out mga kaning wheelchair is para kay tatay. Si nanay di ay need food o sungkod. So may ganun na kami extra dala. So makahatag po nagsungkod para kay nanay. So both. Oh, sungkod and wheelchair. Isunod na natin na yun. Go! Welcome. Pinaptik dahil ng sungkod, ma'am. Ay, salamat. Oh, hala na kayo bagong kuhan. Napad may kalendaryo. Yes, ito ka kalendaryo diri. Pila mo yung kinahanglan magdaghan. Si sir. Wow. Yay! Punta na siya doon, mag-morning sunshine. Ako dahil si Jessica Baling, kumana nga si Palito Kabaling. Nagpasalamat namin nga, ang request nga na atag na yun, sabi na yun, nagpasalamat na kay Congressman Vincent Garcia, si Konsehal Javi Garcia. Hanggang kayong salamat sa inyong tamang request ng mga atag dahil. Salamat kayo. Asan ni Wati? Ito lang yun. Sunod lang. Happy birthday. Our next wheelchair is para sa health center sa Pampanga. Magamit nila ni para sa ilang center din. Maraming salamat, Councilor Javi Campos o Congressman Vincent Garcia sa libreng wheelchair gikan sa Barangay Pampanga Health Center. Ito.
Kung gina na, kasi mo dagan, kung ano ba yun? Stroke siguro. Dili siya Naman. stroke niya. Ako na si Manuel Peralta Jr. No, nagpasalamat ko kang Congressman Vincent Garcia o kang GB Campos, City Councilor, sa wheelchair nga gihatag nila kanako. Daghang salamat. Yung ating purok na ber. Ay, ang ito balan. Sunod niya. Ano ni? Manulot ni. Ano, wheelchair. Salamat. Yan. Makasuri-suri na si Mother. Ay, wala na nanay! Wala na, mangitan ni si nanay dito kuhan. Barkada. Eh, tingnan natin sa pasakay si nanay. Ay, basta. Kahit nanay. Basta sa si nanay. Tarong kayo, wala plaster yung lubot. Paa baka maanay. Makagawas na rin ka, Nay. Nay, makakita na siya kagkon sa gawas na. Ano yung siya dagat? Mauni siya akong mama nga si Milagros Kamay nga nagpuyo sa Paco Beach, Barangay Pampanga, Davao City. Magpasalamat mi kang Congressman Vincent Garcia o kay City Councilor Javi Garcia ay Javi Campos nga naghatag sa yaha og wheelchair. Daghan kayong salamat. Yeah. Thank you. Pisay muna! Pisay muna! Una ba yun? Da! Sige, go! Sige! Oh, next! Sunod! Sunod! Ayun! Oh, sunod! Ah, sunod! Sunod ayan! Oh! Go! Go! Ah, sunod! Sunod ayan! Ikaw, Jess! Just learn! Hi guys, tingaw kayo mga bata nagsayo-sayo. Wala kami sa mong trabaho. Asa na sila? Asa na? Kara, lagi natin sa nagulat. O, na. Nalingaw sayo-sayo. Just freaking out.